Ginagawa dyan, pag kayo na kuryente dyan, sunog yung puwet nyo. Paano kung matatanggal ito? Mga palang umpos. Malakasan eh. Kaya malis mo lang. Reklamo sasaktan. Restoration. Hindi pa nagmerienda, oh. Ling-ling pa sabi ko? Ano ako? Kasi kung nangyayar mo. Oo nga pala, pwede. Oo, ano? O, ito na, oh.